Hello everyone, we are celebrating my birthday today. Ma'am Evangeline Alberva. Yes. Ayan, binabati ko nga pala ang aming mga sponsors. Bessie Kirod na nag-sponsor ng lines from Saudi Arabia. Si Ma'am Lucy Angeles from Canada na nag-sponsor ng ating bagong uniform. Ayan. Thank you so much, Ma'am. Ganda ng color. Yes. Hello din kay Abalayan, Rona Pimentel ng Hong Kong. Ayan. At sa nag-sponsor ng ating speaker set. Speaker One Man Band. Ayan. From Honolulu, Hawaii. Ayaw pa mention. At saka kay Apulakay. Ayan. Ng London. Ayan. Hello sa ating lahat. Pabugat na awitin. Ayan. Tuloy-tuloy po tayo habang and sharers. When I woke this morning, imagine my surprise. On my pillow lay a single yellow rose. I smile, but when I read the card, the teardrops filled my eyes. It was the only way that you could say goodbye. You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I left me here alone, and you said goodbye with a single yellow rose. Did you know that yellow roses mean you love someone forever? Did you know they'd say forever I'll be true? I've been watching po sa mga viewers. Why did you have to go astray, leaving through our love away? Why did you leave a single yellow rose? You couldn't tell me to my face that you had found another, and it never crossed my mind you'd be untrue. So today, as I lay sleeping, you left me here alone, and you said goodbye with a single yellow rose. Yes, you said goodbye with a single yellow rose. Happy Sunday po sa inyo. Celebrating Mami Banji's birthday. May
Every dance with the guy who gives you the eye, let him hold you tight. You can smile, every smile for the girl who'd like to treat your eyes in the pale moonlight. And don't forget who's taking you home, and in the arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Oh, I know that the music's fine, like sparkling wine. Go and have your fun, dance and sing. But while we're apart, don't give your heart to anyone. And don't forget who's taking you home, and in the arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Ayan, happy watching Aldrin Fontanilla Agana. Ayan. Hello from RMB Band. Yes, happy watching Wilfred Fernando, isang magaling na organista. Ayan, halika dito, jamming tayo. Thank you so much for sharing, Ma'am Florida Bulawin. You can dance, go and carry on till the night is gone and it's time to go. If she asks if you're all alone, can he take you home? You must tell him no. And don't forget who's taking you home, and in the arms you're gonna be. Team up shot. So darling, save the last dance for me. And don't forget who's taking you home, and in the arms you're gonna be. So darling, save the last dance for me. Salamat sa pagbati, ate. Hello, Mami Roxanne Fontanilla from RMB Hindi kami Band. naka-script. Alright. I saw a man today who said he talked to you. Yes. Abangan ang aming bisita ngayon. And so long, Special guest. I think I'm meant for two. Ayan, napapanood natin to sa Meraki. Mind race back in time, I pray. Oh Lord, don't let it show. It thinks I forgot you 15 years ago. Hello, Sir Romeo. 15 Years ago, and I still feel the same. Why did he Had to mention your name. I was broken up inside as if it's been. a weaker soul? It thinks I might is strong enough to keep a man thinking of a girl he hasn't seen since 15 years ago. Ayan, happy watching. Hi, Kuya Romeo. Johnny Langido. Ayan, andito si Nana. Kakanta sila mamaya. Si Idol Romeo nanonood from CTJ now as well. I've got a lovely wife who thanks the world of me. Promise her my love through all eternity. I try hard to make her happy, yet so far she doesn't know that I can't shake this thing up 15 years ago. 15 Years ago, and I still feel the same. Why did he Had to mention your name. I must broken up inside and I seem It's been a weaker soul. It takes a mighty long time
Yes. Abangan po ninyo. You left me for the bright lights of the town. A country boy set out to see the world. Remember when those neon lights shine down? The big old moon shine on your Kentucky girl. I swear I love you by the moon above you. How bright is it shining in your world. So morning when you wake up all alone, just come on to your blue Kentucky girl. Happy watching Jonsky Villanueva. Hi. Yes. Watching from American Song USA. Asan si Aliyah, me? Ayan, parating na po si Aliyah. Sinundo lang po sa Kabatungan. Dalawa sila ni Crystal. What a nice voice. Birthday girl, I really love it. Kuna ni Jongs. Ay, siya rin pala yun. And thank you so much po. Of course, don't forget to share our live. Ay, nandyan na pala sila. Ay, dyan na yung mga angels. Yes. Don't wait to bring great riches home to me. I need the diamond rings, a fancy pearls. Just bring yourself, you're all I ever need. That's good enough for this blue Kentucky girl. I swear I love you by the moon above you. How bright is it shining in your world. Some morning when
Shoutout po sa mga nanonood, sa 25 viewers. Kasama po natin today si Manong Busy match. ni Boss Jimmy Pagyo. Ayan, shoutout po kay Boss Romeo. Sabi niya, happy birthday, Madam Evangeline. Si gamit birthday ko na. Di ka pa'y nagawid. Nagawis, met, Madam. May kan, Boss. Asidig lang med dito. Alis to lang atarayin ta motor mo deta. Yes. Kay Sir Jongski Villanueva, hello po. Hi, mga angels. #1 followers from America na, Samoa. How do I send my Christmas gift to you, angels? Ayan. Pwede kayo po mag-message po sa page ng SUNATA ti awayband. Ayan. At sa ating pong mga sharers, thank you po sa mga nag-share po ng live natin. Ayan. Ayan, tatawagin na ba natin ang ating special guest today? Yes naman, pwede. Ayan. Para mag-isip tayo dito. Oo nga, tumatawag na yata yung magdi-deliver ng meriendahin. Oo. Kung nanonood man kayo ngayon, pwede huwag mo nang tumawag, sandali lang po. Oo, kasi po naka yung cellphone. Naka-live po tayo. Oh, naka-live po kami. Yes, ni Kuya Ago. Pa-share man ang live natin, Kuya Ago. Ayan, pasensya na po, medyo may sipon tayo today. Natudtod ba? Yes, nandiyan po si Aliyah. Sumisilip si Angel Ali. Ay, may naghanap sa'yo kanina. Bakit sino namatay? Dapat nag-red ka kasi birthday. Kaya nga eh. Anong masasabi mo po ngayon sa nangyaring bagyong nakaraang bagyo? Biro lang. Ayan. And hello po sa ating mga 24 live viewers. This is sa SUNATA ti Awan. Sabi po ni Sir Johnny Langido, happy birthday, more blessings to come. Regards, we proud of you. Sabi po niya. Hello po. Ayan, sa mga gusto pong mag-send po ng blessings, ng stars. Ayan. Wag po kayong mahiyang mag-send. Ayan. And mag-share ng live natin. Ayan. At sa mga bagong viewers po natin, isang awitin para po sa inyong lahat. The original singer, Krista. Kahit mo sa timang kusilapan, boss. Napaka-special today ng birthday ni Ma'am. Wish 107.5. Sorry, the job. Ay kari napalalo nga may sakit na di daw pimanaw ka sa di ka pa'y pulos kumita. Kawan met ang kinaklas niruruang ko pinagwayas sabay nalipatan ka nabunano ng pagparik na ako babi ako ang subalita yung binaklata kinikita ito ng sarang na kusilapan na ipasulik na do'y matang ang kumita kena sakto ba'y mga tukan na ba kastan ko panang iparik ka na nabiyag ang awan ka.
ipasuling tato'y matang ang kumita kenya. Sagto pa'y pangato, yan ipababa. Kastanto, anang iparikat na. Mabiyag ang mawan ka. Amok na babawi ka na miris mo't nagitutang. I am sorry, damage has been done. Digbet ipakarap sa mayipturan, balay gikit pasaratan. Kapasan nga siya hanawa. Ito ng sarang na kusilapan ka. Ipasuling tato'y matang ang pumitang kena. Sakto ba'y pangato yan ipababa. Kastanto anang iparikat na. Nabiyag ang awan ka. Kaya ginagpay suwanan na. Mahil-hiliwang latakan ka. Parang no kabaylak to. Kaaramidan nga. Ito nagsarang na. Kusilapan ka. Ipasuling tato'y matang ang kumita kenya. Sagto pa'y pangato, yan ipababa. Kastanto, panang iparikat na. Mabiyag ang awan ka. Wish 1075. Wow, kinabahan na. Wala lang, naglingad si ka nga, tanti doon eh. Ayan, thank you naman. Mapalakpakan po natin. Kahit di ko makita pero alam ko, nagpapalakpakan yan sila dyan sa loob. Ayan. Hello po sa mga nanonood pa rin. Ayan. Ipakita tayo ba, guest tayo? Okay. Ladies and gentlemen, in the red corner, sino ba magpapakilala? Parang mas maganda ata yung birthday celebrant na lang magpakilala. Ano? Yung ating guest today, ayan, isa pong vlogger dito po sa Isabela. Ayan, ladies and gentlemen. Ayan, sa lahat na umiidolo kay Inang Guada. May flower pa talaga siya. Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Ayon, happy birthday Ate Evangeline. Agyan man nakaputi na imas nga, pork caldereta, lechon manok, ken fried nga itik, sisig, ken adapay ti cake. Ngayon pa nga na iwa di cake. Damdama ka nung iwa di cake. Ayan, hello po sa ating 26,500 viewers. Yes. Ang dami ninyong viewers. Ayan, happy birthday po. Hi, JM. Hello po, Inang Guada. Hello. Nagdakil kagaya. Nagdakla gayong matakyan. Okay, sige, Angelata. Asa yung mga... Ayan, hello po sa mga sponsors ni Inang Guada rin. Ayan, shoutout ko. Nagpakadaw kini Madam Banye. Love me, anong pangalan nun? Love me like I do. Ginagana day jaya na aguri ka man tabiro ka kuman. Love me like you do kunanan sa. Okay. Love me Isabela pala. Ayan. Shoutout po sa Love me Isabela. Nagpadala po sa akin ng sabon. Wow, sana all. Yan yung sabon. Sabon tibado. Paglaba.
Kaya nakita lang, karong kaglablaba iti video. Oo. Panggalgal na kita. Panggalgal. Okay, sige, love song po muna tayo. Yes. Yan, syempre, dahil tinga SUNATA man po kat ipaay ko man kanagiti amin nga. Nagayat, nasaktan, naisaltag, nakautot. Hello po sa atin. May bagakon. Ate kayo. Ayan, syempre, dito ko sa nataman na pong ipaay ko na kayo at para kalagawin na nagayat, nasaktan, naisaltag, nakautot. Kasi. Nagutog. Hello po sa mga viewers po ni Madam Baji from 7 continent of the world. 7 continent. Ano nagay sa 7 kontinente? Hindi ko nga alam. Ay, wow. Diba? Malagi po dito ka SUNATA. Dito yung kantamin nila kay Kuya Madam mga gapas kami tipagay. Hanggang sa 107.5. Love broke the season down. I talk it rough when I hear the grudge. You went your way and I went halfway. Patubog sususi ka. Boy, you understand if your heart was mine. Ay, napidro. If we had an exchange of hearts. Ayan, nanonood. Then you'd know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. Of heart. Sorry. Tumay tayo pala. Nagawin ti lalaki di isang wana. I've never wished a lonely heart on. I love you kano inang ni. It's not your fault. I used to play the fool. I love you so much. One day may come when you'll be in my shoes. Then your heart will break and you feel just like I do. Nagtakula kayo matakita ni sugar. If we had an exchange of hearts, then you'd know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. If exchange of hearts, when time to the tables, and soon I'll be able to find a new romance. And then you remember my love woman tender. Too late for a second chance. Abang-abang lang po tayo, yes? Abang-abang lang po tayo sa mga pupuntahan kong grand finals. Para may pag-grand draw. May pag-grand raffle. Ako ba mo ni Kuya Jimmy kami kinadakal ti bagbagik gusto. Ayan pa share na po ng live ng SUNATA ti Away. Yes. If we had an exchange of hearts, then you'd know why I fell apart. You'd feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts. Pasensya kayo na po, medyo ang paiturog ko. Na para gabi na kuryente ti ko di rabi. Keyword. Na para nagkuryente keyword. Siyempre pa kayo man po may isang SUNATA nga. Kung naggamin kanya yun. Ayan, hello po kay Sir Jongsky Villanueva. Sabi niya, I love Inang Guada from American Samoa, USA. Wow. Ay, wow. Thank you so much, Sir Jongsky Villanueva. I love you too. hello din po kay Ma'am Marites de Vera Garcia from San Juan. Cordon Isabela, ayan. Kayo po ay nanalo po ng isang box po ng Spitfire. Plus, may sabulto nga bagas, rice cooker, agluto, ken talo nga truck nga
kayo, nga nagango. Joke lang. Teacher po ito sa sa San Juan. Ay, teacher! Nalaing so nagisuro. Ay, si Ma'am Marites, anong major ni Ma'am Marites? Marites? Mass communication. Ay, mass communication. Marites, garod. Joke lang po. Ay, sige po. Mass communication. Ayan. Meron tayong guest. Gusto lang daw makipicture sa mga angels sa kakay. Inangguada at saka lahat na sa atin. Ayan. Aguray na pumanawag pa. Garod dito pas Han-a, pasabiak dito. datayo ka no amin. Joke lang po kay Ma'am Marites. Ayan, itaka lang ag Marites ka pa lang itatagkanta kami. When? I-Marites mo, dito i-live may mabalik. Ayan. Request na ka na dyan. Rest your love. Okay. And kay Mabel Calibuso Salcedo. Arlene May Fernandez, hello. Kay Rector Ramboa, hello. Hello po. Hindi po dito ang CR, ma'am. Doon po. Joke lang. Alright, thank you. Welcome. Yan, maraming salamat po sa mga bisita po natin na nanggaling pa po ng California, USA. Bumiyahe po sila kagabi para lang po makipalanit. Ayan, maraming salamat po sa mga bisita po natin. In follow na ka Inang Guada. Yes, Inang Guada is available for all occasion po. All occasion, mapalas night, yes. Conformity. Yeah. Kayan anak. Wen, kayan anak. Tanda ni may anak. Kang ganina yan anak. Tanda ni matay. Wen, mabalin mo lang ang anakan. Mabalin yung matay. Yes, pwede po siya kahit sa dibu po. Ayan. Kung gusto nyo po na maging live po yung inyo pong occasion, pwede nyo pong itawag. Yes, syempre. Hello kay Mama Isa Earl Art. Ayan, hello po. Shout out po kada kayo. Yes, from USA din daw. Yes. Okay, syempre dito ko sa natin kung kini Madam Marites. Yes. Lagi niya mga chismos sa timong barangay. Ni Marites, ni Marilu, ni Marilyn, kini Marivic. At dapat hindi pakita. Well, syempre. Hindi, nagtakila katakik talaga mga nakupan ni Kuya Jimmy. Nangalawa ni Boss Jimmy. Di chismosa karuba ket na laing ay naglaing duwag istorya bigat aldaw ken male amin nga chismis ket istorya enan surya enan amin akarubanan. Happy birthday! Chismosa akaruba ket manakipangan ay siyak sa dayjay nagsugla nga ruden nang i-take out paila Ay, Pusko. arean unay gayem puskultay bulsanan imira igado minudo kenadubo. So kung di makilan na ito buksit ko. Sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa, ay chismosa akaruba. Sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa, ay chismosa nga karuba. Alright. Yan, shoutout ka rin di aming chismosa, iti Antonino Alicia, Buybuyada. Jonaline Agustin Blanza and Ma'am Rose de Los Santos. Alam, salamat po sa mga naglalike ng aking Facebook page at naglalike Facebook page ko. Thank you po. Yes. Again, maraming salamat SUNATA di Away for inviting me here
sa Sunata di away. Di chismosa karuba ket nalaing nuwag istorya bigat aldaw ken malem ag malmalem amin nga chismis sarak-sarakenan mapala uduin nudaya ken bagadan piki-piki lemanti piki-pikilen ni anti tugaw-tugawan ni anti ablu-ablungen ni anti aniya dayjay labos akendi piki-pikilen ni anti tugaw-tugawan ni anti dilpa-dilpatan ni anti tainatang kenan alakatan. Happy birthday! Sana all chismosa ay chismosa akaruba. Sana all chismosa ay chismosa ataga Alicia. Charot! Sana all chismosa. Sana all chismosa. Sana all chismosa ay chismosa akaruba. Mr. Jimmy Pagyo is watching from Netherlands. Ayan, nanonood si Sir Jimmy Pagyo. Hello, Sir Jimmy Pagyo from Netherlands. Okay. Ayan, pwede po kayo mag-request sa ating live. Yes, hello po sa inyong lahat dyan. Ipayan kayo na po ti may isang Ilocano. Dahil nga kanta po para kadagiti aming pinanawan da. Pinanawan da asawa da kasi muro ti basit atrak. Tatay kismosa na tapo. Wen, tatadagiti mo. Pinanawan da kiti asawa da kasi muro ti basit atrak. Pa-share man na po ti live tayo. Dito yung Sunata ti Away. Siyempre dito nga live po ko ipaay ka na kayo ti Sunata ti Away. And hindi pa po lipatan niya, i-follow dito yung Facebook page ni Inang Guada. Kaya siyempre ti Sunata ti Away. YouTube channel. Hanen, TikTok lang. TikTok, okay. Pa-request ng Shishga. Ashisgan ka no. Ayan, sumaroon na po ni JM. Aga-agas ka tinaunagan anak ko. Wey, sige, kaya mo na dyan. Okay, siyempre dito yung mauday man nga Sunata ka apo pa ilang tani. Medyo agubog ti bagbagik. Okay, para kada kanya yung waday mantay tinga Sunata apo dagiti amin nga naayat nga driver nga insukat da iti basit atra. Uri basit ka no gamin no. No na puksit. Itan baket at sinatan ket awan ka lumlumdaan di buon pag sinaanta ay jagla kuman ibagbaga awan anay ado akwarta kenado adilata abuon pag sinaanta kas na urnos nga agasawa idi ubeng na kibinoksing idi ibaro na kibinato idi lakay na kibinatay idi tanatay gungunanapay Nasakit ba? na iliw-liwag di naraman ang hindi napankan lawag nga isot pagat atapak nga dan kasupon day tunig na itan baket ag tinipatan basit adrak timu suruh kinarkarton adilata ket timu paen nakarkarga naglami si Netherlands. So ba yan? Uri ka lang lengat siga.
biyag kong agpalpaliiwak, iti kastoy akasasaad. Nuwari gem yak pa'y nakaimukat, nakalugan kamanen ti pasit at rak. Di munsan mailiw-liwag, di naramanak di napankadlawag. Nga isot pagat atapak ngadan kasupon, daytoy bulsa itan bakit lipaten nak basit adrak ng ted ken katragsa. Tuy hatug ko di mo minten kayat inimi masumeti basit adrak. Tuy hatug ko di mo minten kayat naimi masken kati basit adrak. Nagadungalugan, orela na nadungpar. Ayan, nagyaman na garo daw po. Yes, thank you po. Thank you so much po. Sunata ti away, ti panang imbitaryo kanya. Again, happy birthday, Madam Evangeline. And magbabalik po yan later. Yes, later, panalagpunas basit ko ni. Iti tubog ti suso na. Uwin, agubog. Adya anak ko gamin, agsangsangit. Sir Jomski, di po namin kaya yung ano po, yung Shisgan. shisgan po muna. Ayan. Kasi po may mga tugtog pa po kami. Mami Banji, hindi ka na. Ayan, may request po silang shishgan dito. Ayan. Kakaibang shishgan. Baka hindi nyo pa narinig itong shishgan na ito. For the first time, ayan, ipaparinig po namin sa inyo ang shishgan. Arranged by Sir Jimmy Baguio. Shoutout bossing sabi ni Ichiro Outdoors. Hello po sir. Sir Ichiro ba? Ichiro Outdoors. Ayan. Happy birthday Madam Evangeline. Sabi po ni Ma'am Marites. Ayan. Paki Marites man dating live tayo. Ayan. Ayan, para sa nag-request ng She's Gone. Yes, how much? Ay, requested by Sir Jomski Villanueva ng USA. Alam? Baka may bayad to Baka may pa-birthday gift sila. Basol ko kadi nulipaten ka kaungan to'y puso. Ang hina naman yung operator natin. Wala man lang patawa. Basol ko kadi nung iwaksikan dito'y panunod ko. Shishgan tapos bas. Di akong madairan nung puro sasaib let ang barugong ko. Sige, Aileen, nagkatangan. Anang limes manggudas tuy biyag ko. Awanen day di ayan anang balo nairut da kawar di ayan kasmandiag kupas dirang sakit na samit abalikas namate ang ka tanatalgit tuy puso ken rikna ngim gaya ubaw liya
mo, di mo pagbiyaran. Awan ser-serbin na, di ayat kayo nag-iparik na, ngayon ang tinag-ibig, di talengkin namnaman, nagsulbog nagungan, dagiti nga arapan, ngayon na binulit, di kariken sa patak, kasyak doon ay pumusay, lagip mo't tulain, magbiyak tinaglabas, naigupin nga kalmanta, napudara kanta, arupis sa magpasanta, di nakeltay nga ayan. Basol ko ka din nga nagbalin niya. She's gone. O, receiver name daw, Mami Banji. Okay, no. Hello, Santos. Ano ba yan? Okay, no problem. Yes. Just give me a receiver name. Yan. Dapat 50-50 ta, tapos na dyan nag-glass. Tapos 25% kinibusin. So, nagkagdog. Biro lang po, ayan. Hello po sa ating mga viewers pa rin, 25 viewers. Ayan, good afternoon po sa inyong lahat. Ayan na. Dati pa ilang wara po ni Inang Guada, birukan niya. Subli, damdamapan lang po mga biit. Ayan. Ta agtubtubog Sunday, Jesuson. Hello po kay Ma'am Florida Soriano and kay Ma'am Rose de los Santos. Hello po sa inyong lahat. Ayan. Alright, hello po sa inyong lahat. Music
Hello din po kay Sian. Ayan, shoutout man idol, Boss Jimmy Konana. Ayan. Pinapa-shoutout po ni Boss Jimmy, si Sian. Hello. Ay, nandito kanina. Ayan. Hello, sir. Ayan, balik ka na dito. May tayo agdurbab. Ayan, hello din kay Ate Micah Joyce Marcos. Ayan, happy birthday daw Ate Ma'am Banji. Thank you, Micah. Ayan na natin, request po ni Sir Romeo Valdez. It wasn't really sad Way to say goodbye. Maybe it just hurt so bad she couldn't cry. He packed his things, walked out the door, and drove away. She became the girl from yesterday. He took a plane across the sea to some foreign land. He stayed at home and tried so hard to understand how someone who had been so close could be so far away. And she became the girl from yesterday. She doesn't know what's right. She doesn't know what's wrong. She only knows the pain that comes from waiting for so long. And she doesn't count the teardrops that she cried while he's away, because she knows deep in her heart that he'll be back someday. SUNATA, the awayband, would like to greet you a happy birthday. Hello, Koylan Bet. Koylan Bet. Ayan. Happy birthday, sis Banji. Thank you. The lights on in the window. She's waiting by the phone, talking to a memory that's never coming home. She dreams of peace returning and the things that he might say, but she'll always be the girl from yesterday. Yeah, she'll always be the girl from yesterday. Alright. Thank you po sa nagsend ng star, Ate Maike, 99. Ayan. Thank you for sending 99 stars. Ang ganda daw ng Mike. damit. Ako din, gusto ko din tong kulay ng damit. Oo. Hello po sa inyong lahat. Happy Sunday! Ayan, sa mga gagagaling po lang sa church or nakikipag-date, ayan, para po sa inyong lahat. I have always been a dreamer, SUNATA, the awayband. valid vision of my own. I was born to belong to the lines of a song and make them my home. I believe in happy endings, though I've only known a few. For as rare as they are, like a bright falling star, I found one in you. Sometimes all the world can seem so bright,
and the road ahead so endless, and the dreams so far away. Sometimes when I'm almost to surrender, then I stop and I remember I have you to save my day. Often my imagination has me reaching out too far. When I felt you were there with your hands in the air, you knew from the start. Sometimes after all you've done to save me, through the love you freely gave me, every step along the way. Sometimes people ask what keeps me going, and in truth it comes from knowing I have you to save my day. Sometimes feeling helpless when I held you, would come to tell you I have you to save my day. Ayan, isunod natin kantahin yung request ni Ma'am Florida, Bulawit ng Kuwait. Ayan, isang Blue Bills nung debut ni Aliyah. No More Rhyme. Ayan, ako pala yung magbe-birthday. Ayan. Isang pagbati daw mula kay J. Mart Dacunos. Ayan, isang sponsor ng cake nung debut ni Aliyah. Ayan, salamat pala sa nag-sponsor ng cake sa akin ngayon. Si Ma'am Lucia Angeles ng Canada, tsaka Sir Roderick Paculdar ng Manila. When the fear sets in, when the fire burns, where I find a place where there's nowhere to turn, when the evening sings an eerie song, longing for the day, you say I'm wrong, you can find your place, but never fit in, but only when you've left, do you know where you've been? I can see the light, but only when it's gone. You can go on waiting, but only for so long, so long, so long. I know you're right, it's not always clear, because I've never felt the fear, and it stays so good forever in time. I've always felt the reeling. What happens when there's no more right? When we face ourselves, Pakipatay yung mga nagwa-wifi. each other, we've never felt anything all our own. I can't wait much longer to feel any danger. I hope we're not living for a lifetime alone. I know you're right, it's not always clear, because I've never felt the fear, yet it stays so good forever in time. I've always felt the reeling.
happens when there's no more rhyme? Hard to go on, it's like waiting for the other shoe to drop. I'll never stop believing in you. It's just we never have to stop. It all got too easy. I have been felt from the start. We'll never suffer a broken heart. We've been supplanted by all the best. We never put the love back to the test. Ayan, ano size ng paa mo? Banji ka na ni Ma'am Florida. Bulawid. Ayan, nagtanong na. Happy birthday po, Madam. God bless. Wala ni Sir Emerson. Ayan yung ng puto. I've always felt the reason. What happens when there's no more rhyme? Oh. Ayan, sagutin ko nga si Ma'am Florida. Ano daw size ng paa ko? Ako lang ba, Ma'am? 40, I think ano yan, 40. Ayan, 37 po ako. 37 po yung size ng paa ko. At saka si Jimmy, hindi ko lang alam. 40. Ayan, 43 daw si Parehas Jimmy. ka, 43 akmat lang ba? Si... Oo, 43 din ako eh. Oo, boss. Sa sapatos. Ayan. Oo. Mang luklo mo ni Jimmy. Basta tamantikwa, comment siya. Pa-request po ng I Can Say Goodbye to You. Please, kung ano ni Sir Jongski Villanueva. I can say goodbye. Tapos lami amo diya, sir. Pwede iba na lang. Happy birthday po, Madam. God bless ko na ni Kagawad Emerson Tarayaw, Masi ng Fugaro ang adanan. Ayan. Doon ako nag-order na ang ano, ng sapin-sapin ba yun yung in-order ko? Ayan, doon sa asawa. Kala ko sponsor yun. Joke lang. Ayan, mayat pa nga request. Sir Jongski Villanueva, pwedeng ipalitan nyo na lang po yung I Can Say Goodbye to You. Pakantang nga daw po yung Playboy Tikalsada ko na ni Kuyang J. Mark Dabudos. Ayan, isang request. Florence. Sabi ni Florence. Ayan, sunod natin yung request mo, Sir J. Mark Dabudos. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. 'Cause I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. 'Cause I'm on my way, mighty glad to stay. SUNATA. Para kanino yan? Awayband. Para kanya. Okay, birthday celebrant. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. It's so hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. 'Cause I'm on my way, and mighty glad to stay.
on my way. Mighty glad to stay. Mighty glad to stay. Mighty glad to stay. Alright, thank you po. Right. Para po sa nag-request ng Playboy, Tikalsada. Kuna ni Kuyang J. Mark Dacunos ka no, alright? Dakunos ng Cordon Isabela. Ay, taga-Cordon yan? Hindi ko kilala. Ay, hindi mo siya kilala. Parang hindi ka taga-Cordon, ah. Para ka tayo ni Playboy nga dito ang kalsada wara-wara. Daytoy ayat kumanong tay gamgaman yak maikari taadan ang tagikuan uray no sawen anam pudno ka yak tupay lapatyen taamok nagang angaw ka uray no ikarim amin abit bituen uray no ikarim pay nga at sing pet ka kasanong amin manong nga ayatel kaketi awag daken ka Playboy ti kalsada di na malilaw ka na kita nasasamit na sarita tadyak kaya tagtuwakin ka tadyak tuket nga aglulwa di na malilaw ka na kita nasasamit na sarita tadyak kaya tagtuwakin ka di na. Yes. Para ka lagi Playboy. Baliw kayo na po. Seryoso kayo gamot. No, daytoy ayat kumanong tay gamgaman yak maikari taadan ang tagikuan uray no sawen ana pudno ka yak tupay lapatyen taamok ngagang angaw ka uray no ikarip amin abit bituen uray no ikarip pay nga at sing pet ka kasanong amin manong nga ayatel kaketi awag daken ka Playboy ti kalsada di nakmalilaw ka na kita nasasamit na sarita tadyak kaya tagtuwakin ka tadyak tuket nga aglulwa di nakmalilaw ka na kita nasasamit na sarita tadyak kaya tagtuwakin ka di na. Nanap ko yung ano. Ayan, wala. Ayan, pagkanta nga daw po yung... Ay, tapos na pala yun. Happy birthday po. Sana po maraming pa kayong birthday na mararating. Wala ni Florence. Ayan, thank you so much, sir. Happy watching from Saudi. Kuna na ni Allen Rose. Iniawat ko tuwing napud na parang mataas. Ayan, happy watching Rose de los Santos ng Pangasinan. Ayan, happy watching sis. Pa-share pa po ng aming live. Salamat sa mga bumabati sa akin. Ayan. Inyawat ko tuwing napudno nga ayat ko awan sa bali ang nagikot dito'y puso
lipliputan na. Pinamate na asyak lae dita nake ngem gayam na dua kami apat-pat ge aray ko jiat maawat nga adda inakagudwa di tapuso kelrik na. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Ito'y puso ulbud. Jimimit nila. Mabukudan repengek agura elka ta inalilaw na dua kami ngain ka ay ayate. And happy birthday, Madam, watching from London. Kuna niya Sir Agu Jacinto Pasko. Ayan, kamag-anak namin ang Pasko. Gusto imbaga ni Apo MC ko na anak ni imbaga na ni MC. Okay, huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Pinamate na asyak lae dita nake ngem gayam na dua kami apat-pat ge jiak maawan nga adda inakagudwa di tapuso kerik na. Inalilaw mo daytoy puso ulbod dayta ang panagayat siksika lae dito'y kaungan gayam di ka met mabukudan repengek aguraen ka ta inalilaw na dua kami ngayon ka ay ayate. Para po sa inyong lahat. Wish 1075. We are born one fine day, children of God, on our way. Mama smiles, Daddy cries, miracle before their eyes. They protect us till we're of age, and through it all, love remains.
boy moves on. He takes a bride. She stands faithful by his side. Tears and sweat, they belong, and raise a family of their own. They shall joy, they shall pain, and through it all, love remains. Kingdoms come and go, but they don't last. Before we know, the future is the best. In spite of what's been lost and what's been gained, we are living proof that love remains. Sonata, the awayband. And happy watching po sa inyong lahat. Good morning po, good afternoon po, o anumang oras sa inyong lahat. Diyan sa enjoy. I don't know, maybe what I do on this earth without you. We all live, we all die, but the end is not goodbye. The sun comes up and seasons change, and through it all, love remains. An eternal burning flame, hope lives on, love remains. Alright, thank you po. Ako po si JM. Sino pangalan ng boy? Hello po, Ma'am ano? Allen Rose. Ayan. JM Sanglay po. Iba po yung JM na isa. Ayan si JM. Ako po si JM, tapos si Mami Vanji. Kilala nyo na po siya siguro. Si Boss Jimmy Pagyo. Ayan. Yung Oo isa nga po pala, sa mga... hindi tayo nagpakilala. Oo. Tapos sa pinakamagaling na organista po dito, isa sa Bella. Ayan. Ayan, tawagin natin ang ating isa pang guest singer for today. Pasok! Ayan. Si Beth. Halika na, ate. Beth Alberva Manyala. Ayan, kapatid ko yan, na taga Kanangan, Angadanan. Ayan, kakanta siya ng Through the Years. Salamat sa iyong pagpunta, my dear sister. Happy birthday, sister. Yes. Thank you so much. Sa pag-effort. When I didn't care.
memories. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid. I love the life we've made, and I'm so glad I've stayed right here with you. Through the years, I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needing someone so, but through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you. Through the Through the years, when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I've never had a doubt. We'd always work things out. I've learned what's life about by loving you. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You kiss my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you. Through the years. Happy birthday, Banji. I love you. Yan, thank you. Isa pa. Ayan, isa pa. Sulit-sulitin mo. Tayo-tayo lang naman, di ba? Naninigas ako. Fernando. Ayan. Ayan, soon makakasama natin siya sa ating mundo ng musika. Ayan. Can you hear the drums, Fernando? I remember long ago another starry night like this. In the twilight, Fernando, we were humming to yourself and softly strumming your guitar. I could hear the distant drums and sound of birds so close were coming from afar.
ashamed to say the roll of guns and cannons almost made me cry. There was something in the air that night. The stars were bright, Fernando. They were shining there for you and me, for liberty, Fernando. If I had good news, if I had to do the same again, I would, my friend Fernando. Now we're old and gray, Fernando, and since many years I haven't seen a ruffle in the head. Can you hear the drums, Fernando? Do you still recall the fightful grows me to gray? I can see it in your eyes, how proud you were to fight for freedom in this land. There was something. Ayan, ang ating girl singer. Ayan, meron pa tayong isang guest singer. Ayan, hindi lang yan ang pumunta ngayon na family ko. Meron pa yung My Mother. Ayan. Never give up nga kunada ni Mad. Oh, kakanta daw sila ng Happy Birthday, My Bunso. Apuwin, amuda ka no. Ayan, siya ang aking mother. Bali ako yung bunso nila eh. Yes. Happy birthday, my bunso, and many, many more. Another wishes for, I love you even more. The gift I have for you is a promise to be true. Your lips, I love to kiss, I love to touch so very much. Tomorrow will start a new year, and memories to dream. I want to say I love you. Happy birthday, bunso. The gift I have for you is a promise. Your lips, I love to kiss, I love to touch so very much. Tomorrow we start a new year, and memories to dream. I want to say I love you. Well, happy birthday, bunso. Ayan, thank you, Mami. Anapay? Ay, don't forget to remember me tenderly. Kunana.
photograph of your hair. Do I try to forget you somehow? You're the mirror of my soul, so take me out of my hole. Let me try to go on living right now. Don't forget to remember me and the Lord that used to be. But I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. Don't forget to remember me, my love. Thank you so much, Mommy. Ayan, isa pang guest singer. Ayan, si Eileen Ariola. Ayan, marami tayong bisita ngayon na gustong makijam. Ayan, salamat sa pagdalo sa aking birthday for today. For today. I can't find a reason to let go, even though you found a new love, and she's what your dreams are made of. I can't find a reason to
still and she's born, and you know they adore you. So how can I tell them you did smile? Sometimes I wake up crying at night, and sometimes I scream at your name. What right does she have to take your heart away when for so long you were mine? I remember when you were mine. Yes. Go, go, nanay ko na. Happy birthday, Evangeline. Tapos mga niya, ati, ay sabi, Miss Ganda to. Ayan, dumating na si Angel Aliyah. May request dito nga, remember us this way? Aliyah. Ayan, bago nating ikat yung live at tayo ikakain na. Aliyah. Lia. May request sa'yo nga, remember us this way. Ay, dalawa kayo ang kinikristal. Ay, kristal. Okay. Galing kami ba? Sino kakanta? Mas kristal. The Arizona sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Spirit in my soul, the California gold. You found your light in me that I couldn't find. So when I'm all shook up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the bell won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, oh, we trying to ride. We don't know how to rhyme, but tell me we try. But I already know you where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all shook up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts.
Medyo ikat na muna namin itong live na to dahil kami naman ay magbe-merienda muna pero hindi namin papatayin yung live. Ayun, pwede nyo kaming panoorin habang kumakain. Yes! Yung mga gusto humabol, pwede naman. Ayan. Once again, ako si Evangeline Alberva. Our birthday celebrant. Yes. At siya naman Birthday celebrator. Wish 107.5. And of course, nandito Ayan ang ating organist. Ayan. At si Angel Alia. Huwag mong Happy, subukan. happy. Masisira ang buhay mo. Ayan, happy birthday sa aking pinakamagandang mother sa lahat. Happy birthday. Yun lang. Regalo ko.
Joke lang. Hindi na. Okay, bye-bye po. Wag mo. Patugtog ka lang tapi. Ay, baka makapiright tayo. Okay, ang pagtog. Meron dati pera. Ayan, hello guys. Papakita ko lang. Kain muna kami. Mama, Dad? Yes, done. Mama, done yet? Yes, done, baby. Mama, done yet? And thank you for... Mama, done not yet? Thank you, Ma'am Lucy. Mama, done not yet daw. Not yet. Merienda muna tayo, baby. Halina kayo, Mama, Willie, not yet. Mama, done not yet. Ay, nasindihan niyo man di ako, Akban ate mo. Si Jay, paano to? Hindi ko alam. Ikon mo nga, dito ko lang ilalagay. Lighter. Ay, pag sinigyan ko na yan, puputok na yan. Mama, may gift ako dyan sa'yo. Una na. Ay, meron? O di ilagay mo dyan sa mesa na pipicture eh. Kunin mo Kunin mo na Ma, ba't wala sa ate sa Iril? Ay, di ka po ma. Mama, done. Yes. Nang pastrigin yung dito. Birthday. Ang daming handa ni Mami. Mama, yan. Mami. Dati niya, ang takan niya. Hoy, ang takan niya. Ang takan niya kasi pagsundi. Dito yung pagsundi. Ay, sige. Ano naman yun, pang showing. Oo. It's so beautiful. Siyempre may picture yan. Picture na kami man. Sabi ko eh. Kasi walang ipopos na nagregalo. Pero, Ay. Mama, wait lang. Kikitin yung ano. Okay, 1, 2, 1, 2, 3. Hindi ka kuha dyan. Iji, at ako makita dito. Next! Sige mo. Yung kita mo ba yung cake na sisindihan ko? when? Sindihan ko na? Sindihan mo na. Wala pa naman Ano ito yung amin na katandak man? Alam, hindi ako kantaan. Patay aminin. Hindi naman kita yung pa. Happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday To you. Parang hindi mga singer eh. Happy birthday to you! Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to you. Yes! May the Lord God bless you. Ay, lalay ka. May the Lord God bless you. Ate Bod! May the Lord Ang ganda kami! Ay, makapiray ka! God bless Makapiray kayo! God bless you. Pinag sa asot ka namin dagito eh. Mama, sino? Ha? Umpisa na yun. Busog na ako. Ang masasabi ko lang, Ayan. Hindi ba yan? Kain na tayo. Hindi naman gumaganon. Ha? Hindi ba yan wala na gumaganon? din akong boss aliyak. Naman sa... Kaya 1 week na wala akong Itunong ko di ko naging Tapos, Buti nga yun ako. One week ako. Isang ako pala magkama. tapos 2 days lang. 2 days lang na ang 42 ako na. Kaya mo agkas din ha? Ay, ano yan? Agkas din Hindi nga. ba noses atas? Hindi? Kala ko baka naman. Hindi kami, hindi ko pwede. Yan, agkas din yung At dalosas na? Ada temo ke. Kasi ada pating gana di jo. Agkas din ba? Makikutkat ta kita ikde. Wala, pagkamit mo tamaan tayo. Mapaili. Hindi, ano, ganito. Ay! Okay na! Ay, kain na tayo! Parang sa nangyari mo, promotion natin. Dapat may time na talaga naman pa. Alam mo, Ray, dikit candle lang yun, no? Kiko na naman siya, baka kasi... Ayaw mo ko data? Kindle lang yan. Kasi Pag pag ano yan lang. parang ano yan eh, parang kutsilyo. Ignorante, dagaro. Kain na tayo! Kain na tayo.
Oh, kain na. Oh. Pumunta nga lang ako sa Manila. Hindi Isang na buwan kayo. na ako Si Jimmy nga. balik ko. Ay, bang na. Wala, daw ako makakanta. Sakit dito. Pero sa boses ni Mas. Ito dahil sa boses din, kakakanta din. Dito ba sabi ko Uy, sa'yo? nabayan na ko. No, Jules, Ano ba? Ano ba? May sana? nakakagawa ito yung mga oras. Apay, awan may picture tayo. Babae, Jules ko nun. You want cake? Okay. Hindi, masaya pa kami. Kanta po ka kasi You want this? I-distribute kayo. Hindi kayo gamit mo ba? Ay, sige. Kristal, Ha? Ay na, Diyos ko, wag mo ta naman nagbaso lang siya. Managbason. Pag kayo basbason. Tama dito may nagbaso. Morning! Ay, kutsara. Ay, ha? Mama na inang ganda, kape pinakit mo kami. Kung nagkaroon ko na hindi ka Katabi ko ba? Nagkasadaan yung madalang katugtog mo. Kano birthday ni Boss Jake? Mag-live din tayo sa birthday ni Boss Ay, ano Jake. ba? Ate, tayo ba? Haan, dapat mo kasi na para kuan. Parang ang bumutubok na. Ay, apay, ang promise ka magpatinig. Tapos yung mga na-post ni ay na-picture ni Boss Akit Jake. ko, DJ. Kung nalagas na yung buhok mo kaya hintay sa... Masarap yun. Parang ang sarap ng ano, nandun sa dulo. Kaya nga. Dominic, oh. Yan, dyan. Ala, gusto ko yun, be. Diyan. Kasi maglabi ito. Ay, babayin kayo. Ala! Buhok mo lang ako, Mauna babayin. ka kaya. Wala akong Di bibig. ba binigay? Wala nang gigan. Awa, kaya nga ako pumunta. Ay, may gig sana, pero hindi muna punta. Luna sana ako yun eh. Luna? Oo. Siyempre, loyal naman ako sa grupo ko, hindi naman pwede. Pwede talang kasi niya niya. May chill yung maliit doon. Kahit hindi loyal si Boss Jimmy sa akin eh, loyal ako sa kanya. Dito na tapag bakti kayo kaya. Ay, adin Baka royal. Ito yung royal na sinasabi mo. yun, naala na. Naala na di gets di kwakon joke ko. Ang tagal niya na gets. Na maliit. Hindi naman May, hindi mo pinakanta si CJ. Mag-live pa tayo mamaya. Baka gawin natin tayo na copyright mo. Hindi, yung mga kanta Bakit uuwi na ba kayo? Kanta mo yun. Nag-video kita kuya. Papatayin ko na ba itong ano? Di ba? Pinunta ka lang datay. Sinindyan ulit din mga dalag din. Ante mo kadalo. 1, 2, 3. A wish. Pakulan. Pakulamit. Kumarayang nga. Tikman natin yung cake. Hindi ako marunong mag-slice eh. Ganyan ba? Kalaya, bisa di siguro din. Nag-impis natin. Kapag mo cake kasi yan. Slice yung lata ka rin mag-slice na lata. Hindi kayo ano to, Maui ah. Yun naman. Ala, ikuan na ko namin tika din niya. Diyak na. Ito natin nga. Ang daming nagalit na tayo sa mga yung mga tawag na tawag. Oo, iuwi natin to. Hindi mga contest yung ginamit nila. Ang ano, yung tala eh, ano yung dance yung. Gusto niyang mahila kasi. Ni, apa jay cake nga mo na di ima ko ni. Balagtan ah. Sorry. Napusingan. Pusingan talaga. Pahinga tita comment nga. Dali na tabo. Pati yung Tari. yung kasama mo. Ko din yung kasama mo. Ay, din kaya tagpaala. Take off pula na na. Banji, happy birthday ulit. Cake pa niyo. Dalo-dalo. Hindi ka kukuha. Wala nang cake. Anak mangyarap ka cake. Pero kaman pare tani. Hindi niya feel yung kanta. Malipig ka sa mali kami. Anak kan birthday kasi kakan tagi pati ko birthday celebrant. Ay, ano cake.
Sabi diyan na kumumitenin. Alam kita ba talaga ang pamagiwati kay ko? Katlan niya Harley yung ano. Nagatuto yung mabalin niyo yung laban ni Harley niya. Ha? Nahilig nga kamay na. Kamay timon. Sayang. Kita na niya kakabak na gapgapan pa na. Ingka niya naggapak pa lang naman. Abang chicken dito yo. Iyawid ko ating siya. Kasi total, ginagaling-ganyan niya din ako. Dito tiba. Hindi ko makalimutan niya ng naka-video yun eh. Daming baboy yan. Panjin ako. Yes, chicharon baboy. Bakit ito naman si Taga si Chugay dia. Damot din ang taga. Yung naikabit na ikamatalod dan eh. Ito ang daron na rin ko na. Isa yun na din na anak po, hindi mo ina. Morning ka na pa barbecue? Ano? Isa lang. Ala, di awan tabana ah. Alam mo na, may bread. Tabaan. Iyon yung medyo sunog. Kakachat ko ba di girlfriend ni at ni Kuya Tope? The boyfriend na? Ni tita ba mo yung tugot? Tita? Kumakain ng kasama mo. Parang ano? Tita, ba't di mo inano si Beth? Nay, mas may dataliya palabo? Nay, mas? Sarap-sarap man. Nag-inas. Ikaw nagkapangang sa Parang ano, parang... Try mo kasi ma. tingnan niya. Kali may suka. May suka? Ere. Calcium! Calcium? Awan, electric fan na niya. Ikaw, di ulit kaliya. Unat ka ba dito ay? Ang sakit eh, kasi ano ba tayo ito, hindi ba tayo kalasta? Bakit ka pa naman yan? Kadaanan pa nagkanta rin naman. Kadaanan pa nagkanta yun. Kasi hindi pa naman pa. Pagdalot na lang yan. Karama. Crush ka daw ng pinsan ko si Dominic. Langit! Pasok kayo, te! Nag-live streaming kami na singer na napapanood ko sa YouTube. Tangi. Tangi, eding ka. Nag-live streaming kami dyan sa studio eh. Kakain naman. Baka dinigas mo na si Jordan niya. Dinigas niya ka ni Word kagat na ito. Ayan. Naka-video po pala. Naka-live yan. Kain po. Ay, baka nga babalik. Gusto mo kumain ng kanin gaya. Hindi? Dapat ka dyan. Gusto yung kumain na kanin? Hindi. Ito na lang. May kanin yan eh. Diyan, kaldereta. Yung barbecue oh. Soft drink siya oh. Sige lang. Puro order na lang kasi ang hirap yung magluto. Busy kami eh. Mahirap pa. Mamaling ka pa. Ano naman si Dana? Ah, Si Dana. oh. Hindi pa kasi ka pumunta dito. Hindi naman ka. Si Buntis. Mga kanya, tinulong.
Ako marunong ka tayo. Malabo na. Naggaga kami eh. Hindi naman ang bisita. Ulo sila. Hindi pa dumating. Kuya, buti ka ata. Di ba ang yan? Nakita niyo ba nagkakutsara dagda? Uy, wala. Ayun, pinggan. Wala niyo dito kutsara. Sara na dapat. Mama na sa'yo yung safety ko. Ito naman. Pagkain ko. Pero ayaw ko lang sa'yo. Sigaw naman nangyayari. Pero magaling na. Pwede pala dito kaya. Ang ayaw ko lang. Puro sigaw yung kasala. Hindi mo na naiintindihan yung ibang minsan. Ay, Ben. Sara. Wala. Ganun lang ang buhay siya hanggang doon lang. Alam mo ba si ano si... Pwede din. Nagkutaran na ko ano. Okay na ako dito. Tinidyan lang ako sa kabila. Hindi ako kukuha ng kutsara. Mrs. Gorky, baka ayaw lang, no? Magiging talented ni Kuya. Hindi, puro doon. Kumakasan sa friend, Singgo. May sa friend doon. Kita Singgo. Kamalasan. Balen? Asawa ni Cody Jelen? May ang. Hindi may ano yan. Basta na yung check. May nakanagtrabaho siya. Mama! Ay! Mama! Dapat! Ah? Dapat! More bread? Dapat! Nakan agad? Dapat! Ibig? Tablet.